good morning. Welcome back again to my channel. Kumusta naman kayo mga ka-internet? Okay naman po ako. It's almost 1 month, I think, na hindi tayo nakapaggawa ng vlog. Dahil nga po sa naging busy tayo sa work natin. Alam nyo naman, pandemic, kakabalik lang po natin sa work, ano? So, bali, hindi sana ako magagawa pa talaga actually ng vlog. Pero ito po, isang ano lang po ito, isishare ko lang po kung ano po yung nangyari talaga totally sa akin. This 2 days ago, I think. Gano. So, regarding po ito sa Gcash account ko, ano, mga ka-internet. May dalawang scenario po kasing nangyari. Una, ikikwento ko po sa inyo, nag-load po ako ng worth 2,000 pesos sa 7-Eleven. Ano? So, after that, parang naka-offline po yata yung Gcash nung time na yon. Kaya matagal pumasok po yung load na 2,000 sa account ko. So, bali, parang alam nyo na taranta na ako kasi antagal eh. Yung 2,000 po kasi na yon is ipapadala ko talaga sa probinsya namin kung saan para sa aking mga anak. So, ang unang naisip ko mga ka-internet, i-report ko sa Gcash mismo. Ano? So, ang pagkakamali ko doon, nag-search ako ng Gcash application sa Facebook na hindi ko man lang chinek kung legit. So, pag-search ko mga ka-internet, ang unang sinearch ko, ay unang nakita ko, Gcash Help Desk. So, nung clinic ko yun, ano, nag-post ako doon na pa-help naman po kasi hindi dumating yung load ko. Without knowing na yun pala ay hindi siya application. Kung hindi parang isang ano lang, yung parang ginawa lang na Gcash kung saan para mambudol, ano. So, ako naman, akala ko mga ka-internet, yun na po talaga yun, yung Gcash. Kasi parang, alam nyo, nataranta ka na dahil nakakamadali ko na din siguro, papasok ng trabaho. Isa yun sa pagkukulang ko. Kumbaga, pagkakamali ko, inaamin ko naman na ako yung nagkamali, ano. Sa madaling salita, sinimulan niya na yung pambubudol sa akin. Nag-chat siya sa akin na sabi doon, Sir, kindly please forward your complete name, cellphone number, email address, and then chu-chu-chu, mga ganon-ganon. Eh ako naman, akala ko yun na talaga yun. Kasi, kumbaga, eto na, darating na agad yung load ko. I-pinorward ko naman, mga ka-internet, yung number ko, name ko, and then yung aking, ano, email address. Hanggang sa eto, nag-reply mga ka-internet. Sabi sa akin, Sir, kindly please, ano, send it to me, the 6-digit PIN. Bago palang term yun, mga ka-internet. Yung 6-digit PIN po pala is yun na yung OTP. Ano? Nako. Tanga-tanga ko mga ka-internet sa bandang yun. Yung 6-digit PIN is yun na yung OTP na pumasok sa number ko, na isened ko doon sa kachat ko mga ka-internet. Ayan na nga. Nagkaroon na kami ng conversation hanggang sa sabi niya, Sir, kindly wait lang po yung confirmation. Para ma-process na po yung amount na kailangan i-reimbursement nyo. Siguro sir, kung meron po kayong another 2,000 pesos, mas mabilis. Wala man lang akong ka-ano-ano noon. Na yung pala, binubudol lang ako, pero yun yung mga ka-internet, another 2,000 daw ba? Yung sabi ko, wala po. Kasi pangpadala ko po yun sa anak ko. Kailangan ko po kasing mapadala agad. O sige sir, kindly wait na lang yung 6-digit PIN sir na isesend ko sa inyo para maayos na po yung proseso. E di ako naman naghihintay, ano, wala pa, sabi ko ano na kaya. E malapit na po akong pumasok sa work noon nung time na yon. So ang ginawa ko, naligo muna ako. Bago ako maligo, naisip ko, bakit kaya di ko na lang balikan yung ano, yung pinaloadan ko sa 7-Eleven. Pero parang sabi ko, hindi, i-chat ko na lang muna to. Para pag alis ko, dadaanan ko na lang, mga ganon, kung sino yung mauna. Aba, mga ka-internet, after ko maligo, sabi niya, Sir, paki-screenshot na lang po or tingnan nyo yung Gcash kung pumasok na. Mga ka-internet, nung nag-send ako ng another 6-digit PIN, ano, pagtingin ko sa Gcash, pumasok yung pera, mga ka-internet. Tapos, nung pumasok yung pera, may nag-text, mga ka-internet. Nag-text, sabi doon, na-transfer daw sa Lazada. Doon ako parang nahimasmasan. Tapos bigla kong in-open yung Gcash ko. Pagtingin ko, mga ka-internet, zero.
zero. Para alam nyo, yung pakiramdam na para kang binuhusan ng tubig. Dahil sa nabudol ako, na-scam ako. Akala ko totoo na, hindi pala. Nako, wala akong magawa kasi kasalanan ko eh. Ibinigay ko yung OTP, di ba? So, fault ko po yun, mga ka-internet. So, wala akong magagawa kundi wala. Na-report ko sa Gcash, sa health center. Nagbigay ako ng ticket number, wala din. Hanggang sa wala na, hanggang sa tumagal. And then, nawalan sa isip ko. Siguro mga after a month, kasi sahod ko na naman, mga internet, sahod ano. Sabi ng mama ko, magpadala ka ng 3,000 kasi wala ng budget. So ako naman, mga ka-internet, may pasok kasi akong overnight noon. So, pumunta ulit ako 7-11. Pinaloadan ko yung Gcash ko, mga ka-internet. Ayun. Nung dumating yung log na ano na 3,000, kulang kasi may rebate sa 7-11 sa mga hindi nakakaalam. Ano. Pag nagpa-load mo kayo sa 7-11, may rebate yun na 1%. So, naging 2,970 na lang. Hindi, sabi ko, mas maganda kung bukas na lang siguro. Kasi, para kompleto, lagyan ko na lang ng 30 pesos again. E di natulog po ako, mga ka-internet. Bata yun ah. Mas yun, natulog ako. Aba, may ka-internet, pagising ko po. Pagtingin ko sa Gcash account ko, wala na naman laman, mga ka-internet. Natulog lang ako. Diba, mga ka-internet, nakakalungkot. Halos 5,000 na po yung nawawala sa akin. Kaya sa mga ka-internet po natin dyan na may mga Gcash account, mag-ingat po kayo sa pagbibigay ng OTP. So, lesson learned yan, hindi lang sa akin, sa mga sa inyo, sa mga nakikipag-chat sa inyo na transaction regarding sa Gcash. Ingat po, kasi maraming paraan para maloko po tayo. Maging mapagmatyag tayo lagi para hindi po tayo maloko, ano? Kasi maraming kunwa-kunwaring help desk Gcash dyan na hindi naman talaga totoo. So sana maging aral sa akin yun. Na sa susunod, hindi ko na dapat ipagkatiwala kahit kanino. At dapat maging maingat na talaga ako. So, yan lamang po mga ka-internet. Sa madaling salita, hindi ko na po nabawi. Ano? Kasi hanggang ngayon, sa oras na ito, yung ticket number ko sa Gcash, hindi pa rin po napapalo up kung ano nang nangyari. So, sa akin naman is, wala na talaga akong magagawa doon kasi transfer tulad sa ate eh. Diba? Paano ko malulukoy pa yun? So, kung may nakakaalam dyan po, ano, tulungan nyo na lang ako kung paano ko marirecover yun. Kasi, para sa akin parang wala na eh, kasi kasalanan ko talaga. So, again, mga ka-internet, maraming salamat po sa lahat ng mga nanood. Yan, dito po pala ako ngayon sa mall. Kung saan hinihintay ko po yung pagpasok ko. Kasi maaga pa, sabi ko, isishare ko nga itong nangyari sa akin talaga. Na kung saan nadali tayo ng another 3,000 pesos. So, again, mga ka-internet, hanggang sa muli po, maraming salamat po sa pagtiyaga at panonood. Ingat po tayo. Bye-bye!